gabi ra na, wala ka ni gawas. Mayong adlaw mga bait mga markis dyan sa labas. So ngayon, nagpakuha ko sa akong paumangkon og kanang tawag nito kalabo. Sa English sa kalabo. Guys ba? Tambal sa ubo. Matmusad siya tapos ako na itanom kay yaraman ning gibira-bira. Daghan siguro ni sa ila dito sa babaw. So ako ni itanom kay aron ano nato ni makuan sa mga hubakon painom ba. So naay mga kuan ani daghan. Kani siyang itanom kay para natay makuan dili ta mangayo. And then maglisod ko ani tanom kay kuan. Kapag ani kanang naay kapangaon na anay. No, akong anay di rin kapita oh. Ya oh. Ya, magtanong ko na kanon sa anay. Ya, maglisod ko karon asa na ko nitang. So our content for today is about pagtatanim ng kalabo. O kalabo, di ba? So kailangan to ni siyang itanom dayon kay basin madaot ni siya og sagdaan lang. So gikaon na akong sibuyas dahonan oh. Maumao siya gikaon na sa anay. Nagi-anay diring dapita pa. So kanira sad siya ang kanon. Then dagan akong gipagtanom diri sa akong gitanamnan. So lisod kay siya ikuan. Itanam og unti kaya. So dito tayo. Dami kang tungo. Malaki na yung kapayas. Ito yung kinakain namin yung bumibili ako ng kapayas kasi pang libang guys ba sa wait lang. So may tao dito nahiya ako magsalita. So yan umalis na. So dito ako magtatanim. Then may atsal na po ako dito. Malaki na po yung atsal ko. Itatanim ko po itong tatanim ko po itong kalabo na pinako. So pag umangko na ko ba anak sa kong isuon guys. So nakita niyo ba ko? Sana nakita. So ito na po siya. Itatanim ko po ito lahat. Isa-isa lang nato din siya kay aron kuan siya mutubo gid ba? Or aron siya makaon sa mga anay. Sana mutubo as isa-isahon. Nay uban ani guys kaya naman balik-balik. Dali siguro siya kay na ako na siya basketball player. So basketball ko na siya and then may dito, hindi ko alam kung ano to. Talia? Ano ba to? Basta ni kuan na siya. Watermelon pala to. So kailangan natin ito mamaya kuha tayo ng mga kahoy na itutugsok natin para siya mo katay ng siya guys. Then dili ko kuan as in balik-balik na siya. Dili ko hilig sa mga inani. So may tatagpa maagi anak niya kung saan na naisa ka tubo din niya ang butulak pa ilan guys. So saan man ipagtanong na nagbalik-balik naman siya. So pag man ato guys itagan ako siya 109 na lang bayan. Ato kung sila sa tagulan ko of Jersey. So walang yung kapagtanong yana siya. So I will tanong this and then ganito. So kailangan itanong to agad para hindi siya she's not going back to destiny. So yeah, I will one by one because this is the part of my duty now. Kailangan ko I will change the whole word. Yes, and then then I see the lights on my head because the sun is so very light. So I will go to strangers back to strangers. Yeah. I will
walk. Then she tanaw me. Then thank you pag umangkon. You better have a good people. Yes. Yes. She has she has very good umangkon because madali lang siyang tawagin pag pag wala siyang trabaho, madali lang yun. Then malapit na to, so finish, and I will go to house if I finish this, because the sun is very heat. Yeah. And then my sibuyas dahonan is so shy. She kaon the ulod ko may tanim, may garden. And then malapit na to. I will finish this, then I will go back to house for my finish work. My work is go to house and then clean. Okay, tapos na po siya. I will finish. So ayan po siya. Yeah. Okay. Thank you. Pag umangkon, you better next time pag umangkon. Thank you very much. Thank you sa mga nag-subscribe. Salamat po sa nag-subscribe talaga. Thank you po. Salamat po sa nag-comment. I will continue to vlog. Yeah. I will continue to pray to my son to winner the basketball. And then pagkahuman manlaban na sad. Bago pa ko nang laban. Carsonis. Mana na sila. I will wash the clothes and then hala, my white t-shirt. Kinsa ning white t-shirt? Ay, kinsa ning white t-shirt ane? Wa man na din eh. Gidan okra ba din eh. Mulagom na sad ni. So, nangatol ko. Ato tong i-transfer ang to nato ang transfer nato to ang tawag nito ay papayas. Wala ang ko ba itong nadala? Akala ko hindi ko nadala yung guna ko. Then kuha tayo nitong ito ba? Ito sundang. So continue. This is a continue to video. I will not stop if the storage is full. Then I have my picture. My kapayas is I will tanong this is this. Then I will tanong this is, and then I will kasi doon she very full, so I will tanong this is para she katay the yes, aray ko. And then it's mini halaman, mini dirty. I will change the because
Napuno na siya. She's not kaaya-aya. So, I will balhin dito. I will finish this and then yeah, before I go I will finish before I go. Linisin muna natin. I will, ano tawag nito eh, I will clean this side because so many mini ito tawag nito, so many back to December may na lumabay. So para maganda siya ba, hindi siya matumban. Dito lang banda kasi doon may naglalayhay, kaya na natin may naglayhay doon, and then dito hindi pa tumubo yung yung avocado na nilagay ko dito. So the sun is very hot, so may hindi ko pala ito na ang kuan ba, avocado, hindi ko pala ito natanim. Dito lang pala ito na so itanim natin kasi nalaya na siya, bulok na ba, tumutubo pa kakani. The avocado is not tubo because I will not I will not labay. Mainit na siya, talagang init ang araw. So, malapit na to, kayang-kaya to. Kainit na sa adlaw kay panagsarap ito sa init. Nahiya ako sa mga tao na mga people na andito na lumalabay sa tanim. May sasakyan. So magkuha muna tayo ng payas. May sasakyan. Maganda na yung daan sa babaw sa dito. And then kukuha tayo dito ng kapayas. I will ibot this and then I will tanom doon sa inano ko kasi ang dami na nito guys. Hindi ko na isa-isa kayo, isa-isa pag ibalin na to ni guys kasi malaki na, and then hindi na nila kaya po tumubo kasi sa dami niya. She's natubo na. So ilagay natin doon sa itong mga gagmay guys, atong ibutang dito, or ito na lang yung na ko. Medyo malaki na pong iba, yung iba maliit. And then dito sa daplin na lang ato ni siyang ayan, kung kaya pa to dito tanom. Hindi ko kayo i-edit talaga, i-diretso ko po kayo. Ayan, hindi po ako sa tanim ko. Tingnan, maganda naman ang view. Ayan, ito tayo sa pagpatanim. Ang bukaw ko gyapon. Sige lang, sa isa na ito siya pagtanim para siya tsada. May sasakyan na naman. So this is about tanim na para basta lang sana tumubo. Wag yung magsalita para tubo yan. Then itong tanla hindi naman ito tataas, yan naman naman. So ato na siya ikuan, itapad na to siya sa brush hopper. Itapad na to siya sa lad, and then lagay natin itong isa, lagay dyan para
para siya tumubo. Ang dami sasakyan na dito nagtrabaho kasi wala ng ulan, mamaya uulan, pero iwan kung ulan ba mamaya. So then walang naglayhay ba, then hindi maingay hindi ako makaka-copyright. Copyright lang ako, mas okay maka-copyright. Hindi okay ang maka-copyright guys. Ayan, hindi nakalisod na ko ni dito, lisod na ko. Then sa tagsara na itong itanong guys kay di man siya matubo kung duduha na to. Then ato lang yung tanawon tawaon, then naraman taras kalay. So ato lang yung tanawon, then akong talong wala na rin tubo kay wala na akong tanong, ako na yung gilapay. Ayan, tubo to, sure ko sana to. Masarap to na masarap to na kapayas guys. Talagang masarap to kapayas. Hinog siya guys, pero di siya malata. So dito sa pikas ay kulang siya. Dito dapat hindi ko na nilagyan kasi dianan ba, pero istingan ako na ron na abot ba ako, kasi ang ako naibot is 7. Then ang tanong pa na ako 5 na pay 3 apat na may 3 here. Wait lang, may tao. And then yan, tapos pagkahuman ainit na yung cellphone ko, dito na lang lagay natin doon sa luan. Ay, mahindi. Ala, asan? Nagtanom. Ato ning luan. Aron natay makuha isa. Yan, meron siya. Pwede mo siya duha ka tanong. Lagyo lang siya kay di mo itapad. Dili siya makuha. Yun, hindi na siya. Ayan. Mainit guys, wait lang. Kakayanin to, kakayanin. I will finish this before I will go. Ayan. Huwag sanang makapiright kasi makapiright tayo na impastanit. Nanay nagpa-sounds dito sa silingan ko. Ano ba yan? Mainit na. Wait lang, isa lang kabuo. Huwag na lang muna. Wait lang kaayo. Wait lang. Para okay ang tanan. Huwag muna kayong magpa-sounds. Copyright ako eh. Yan, maya na. Balikan ko sila mamaya para mahindo siya. Sakit ang bilat. Nandun si Mau. Mau gusto man ni Debbie. Mau, ligo ka Mau. Mau, agoy, nidagan na lagi. Mau, you clean the Mau. Mau, hali, ligo ikaw man. Dali. Mau, you clean your lawas. Mau. Tapos na guys, balikan ko na ako mamaya guys kasi baka copyright ako doon na yung nagpa-sound. Then may nagsasalita rito. Hindi ko talaga pwede tawag nito eh. Hali Mau. Ligo ikaw Mau. Ligo ikaw. Ligo. Ta. Hali ba, ligo na ikaw. Ligo. Awara guys oh. Anto. Tara. Ta. Diraw na ko guys, dili mo siya. Kabalo man siya maligo. Ta. Hali na, ligo ta ba? Dili ka maligo? It's not wash your skin because your skin is so very baho. May doon, may powder doon. Yun ang sabon mo. You go tawag dito, you go ligo. You go ligo Mau. Ligo. Ligo ta ba? Ora. Ay maligo. Kabalo naman siya maligo oh. You know. Ta. Oh, di siya gusto maligo, guys. Ta. Ligo ta. Para fresh.
Dali na. Ayaw. Okay, Maya. Ligoon ta ka, ha? Dili ka. Na, dili ko, no. Ta. Ano mawala ang sakit sa dalunggan? Sakit yung dalunggan, guys, din. Kuan, ga ana-ana, katul ba? Katul. Ta. Ta, ta, ta. Ta, ta. Dili na siya, guys. Ale, kabalo naman sa ligoon. Di alagi ka ligo, bi. Dini, oh. Napay powder. So, nanapoy ni abot nga t-shirt 3. I will wash this mamaya. So, giigang ko sa akong kagalingon. Kaya gikan ako dito nagtanong. Balikan ko yun. Nangato lang ko, guys. So, I will back doon. Manaya ako magsalita doon kasi English speaking tayo. May nagtanong kanina. Nagtatanim o kumukuha ng tanim? Hindi, nagtatanim. Ang tawag sa nagtatanim, ewan. Hindi ko po alam. Tapos kabaw-kabaw. Oh. Favorite kabaw-kabaw kasi barato. So, balik ko, guys. Hindi ko maano. Balik ko. So, tamban na sudan para mahal, guys. Nanurok na po. Hindi na ko kapiupan. Nami ba? Kuha na kabaw-kabaw. Balik.